Wala po siyang asawa. Iniwan po. Solo na lang po siyang nagtataguyod para sa kanyang mga anak. Ay, tapos ng bahay oh. Ay, si tatay oh. Ganda ng bahay mo tayo, kulay pink. Wow! Ikaw nagtrabaho dyan? Ikaw lang? Wala po, sila na po ng pintura niyan. Ay, ibig sabihin, ikaw nagtrabaho nitong bahay mo? Opo. Aba, matindi. Magaling, di na naghanap ng ano. Ganda naman tayo ng bahay mo, tay. Tay, ang ganda ng bahay mo. Oh, may mga damit kami, tay, dala oh. Magawa na po, sa mga po. Ay, ang ganda, tay. Tay, maganda to. Magkano kaya ito pagbebenta? Ano yung bebenta ito? Isa, yung may bayo pa naman kami kasama. Ayan oh. Ito eh, no? Good morning din ba? Paras ng bahay mo, brother. Uso ang bahay mo. Good morning style. Good morning. Oh, ano nyo, pila nyo ng damit sila? Pila, tapos yung mga nasuto. Dumi, Toy. oh. Oh. O, totoo, pwede sa iyo. Oh, Toy, pwede na yan, Toy. Bata pa naman. Oh, pwede na yan. Kilala nyo ako? Sino ako? Nene, sino ako, Nene? Hindi tayo kilala. Lalaki sila dito. Gili. Hindi pa man natin naliligo yan, ay. Babae ba kayo ni? Oh, ito, oh, Nene. Oh, Nene. Oh, princess, jacket mo. Ay, ito. Kay tutay. Punta rin ito. Oh, Nene. Oh, princess. Ito. Oh, ganda na yan. Oh, princess. Maganda. Oh. Ah, ito kay ano. Ayun, oh. Si ano. Ano pala mo? Ha? Pulin. Yan, si Pulin. Pulin. Oh, Pulin, oh. Magkakapara siya, Pulin, oh. Yan. Yan. Oh, bag. Bag nyo. Pag nagtitinda kayo. Oh. Pares talaga kayo natin, Maylin, ha? Parehas talaga. Ay, Kaya pakulang pa po. O tayo, pandagdag nyo sa materialis tayo. 5,000. Salamat po, sir. 2, 3, 4, 5. Ay, 6 pala yan, oh. 6,000. Salamat po, sir, ha. Yan. Sarap ng tabago. Yan lang kasi ang ano para matapos. Materialis? Oo. Biningis pa ako. Beer house. Kamukha ba kayong anak ni ano, yung si Unyok Magado, no? Yung anak ni Jonaby. Kamukha ano? Ay, may 20 pa. Tara na, tali na natin ito. Ano, masaya sila, masaya mga bata sa mga damit. Sakto sa kanya. Kunin yung mga damit at ikakahon namin yung mga bata. Oh, dadali na namin sa ano? Sa Mindanao. Oh no! Ano pang kulang, tay? Kasi mabigay ito lahat. Nagbigay ako, mabigay din sila. Wow! Si Ninong Jason. Ah.